bago tayo magsimula, please click the notification bell para lagi tayong updated sa ating latest recipes. Hi guys! Mabuhay sa inyong lahat and welcome back to our channel. It's more fun in the kitchen. My name is Mama Shirley. Ngayong araw na ito, gagawa tayo ng 4 amazing sauce para sa kikiam, squid ball, french fries, at marami pang iba. Ito ay classic sweet sauce, Mayo-Ketchup Sauce, ToyoMansi Sauce, at ang Vinegar Sauce. Ang eksaktong measurement ng kada isang sauce, nakikita ito sa description box. Tara, simulan na natin and enjoy watching! And now it's done! Our 4 amazing sauce.